Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Mary. You have been my inspiration and kasama ko kayo sa buhay ko since 2004. Naisipan kong sumulat sa inyo para maibahagi ko how God's grace turned my life around. Produkto ako ng broken family. Nanay ko ang nagpalaki sa akin. Lumaki akong laman ng simbahan. Bata pa lang, pianista na ako ng church choir. Pinaturuan kasi ako ng nanay ko na magpiano. Bahay, eskwela at simbahan, diyan umiikot ang mundo ko. I was 19 nang makilala ko ang lalaking nagpakilig sa akin. Preacher siya sa ministry at laging Biblia ang dala. That same guy, who I thought was perfect and holy, led me to temptation. May nangyayari, hindi lang isang beses, kundi pa ulit-ulit. I felt guilty and every time I go to church, I will ask for forgiveness. Nadestino sa malayo ang preacher na ito at naiwan ako. I was already pregnant then. I felt embarrassed sa pagiging dalagang ina kasi ang daming nanghuhusga. My mother supported me and never left my side. When my baby turned 2, nagpakasal kami ng tatay niya. Dito nagsimula ang kalbaryo ko. Malupit ang asawa ko. Minumura ko, sinasampal, sinasaktan. Ang mas masakit, pati ang anak ko konting mali sinasaktan din. When he was 2 years old, sinampal siya ng tatay niya na sa sobrang lakas, halos dumugo ang bibig niya. Nung una akala ko baka yun yung paraan niya ng pagdidisiplina. Pero ang laki talaga ng disconnect. Kapag nasa simbahan, dala niya ang Biblia, magiliw at mahusay makisama sa church members. May halo sa ulo, pero pag uwi sa bahay, may sungay sa kalupitan. I was mentally, emotionally, verbally, and physically abused for 32 years. Tiniis ko kasi I thought I am doing it for God. Eventually, my husband was removed from the ministry kasi hindi talaga maiwasan na hindi lumabas ang tunay na kulay. I saw it as a sign from God kaya hiniwalayan ko. That was the best decision I have ever made. Kung alam nyo lang yung kantang Amazing Grace, that was exactly how I felt. By God's amazing grace, I was freed, and I was able to finally see the miserable life that I used to live. I am now continuing my journey as a true Christian. I read and I try to understand the Bible. I am a member of a small Bible study group called The Empowered Women of God. Maraming salamat po sa pagbasa ng story ko, Nicole Ayala and Chris Chuper. Ang inyong tambalanista, Mary. Ngayon ko lang partner naisip, buti yung pangalan mo walang Mary. Bakit? Nakakahiya. Nakakahiya. Parang kailangan panindigan mo siya eh. No? Baka mahusgahan. Mary Nicole. O, diba? Parang hindi talaga bagay. Parang nakakahiya. O, anyways, Mary, yan. Salamat for sharing your story with us. And yung story mo is actually parang napag-usapan din natin to last week, partner, doon. Na minsan, tinitiis natin to stay in a relationship kasi ayaw natin
Feeling natin, kaya pa nating panindigan. Feeling natin, kaya pang maitawid, 'di ba? Pero, tama ka. Feeling mo na lang yan. 'Di ba? And alam mo, it's actually, sa totoo lang, amazing how patient you were for 32 years. Can you just imagine, partner? 32 years mo pinakasamahan yung isang taong hang bait-bait sa labas. Correct. Pero, di ba, yung katotohanan na sa Sa loob loob pala. pala talaga naman yung kulo. Nakakaloka. Kaya ako, mga partner, talagang mas natutuwa ako dun sa mga babaitang all out eh. Kasi alam mong yan na yun, malandi. At mas Malandi. mas parang what you see is what you get. Parang, Yes. okay, medyo malandi, madaldal, ganyan. Kasi yung tahitahimik, hindi makabashig pinggan. So sinasabi mo ba ganyan. parang kunyari nakilala kitang halimbawa malandi, tapos mas nagiging impressive pa, o mas na-appreciate kita kapag nalaman kong mabait ka. Oo, parang di ganon. ba? Compared sa Compared to- pagkakakilala mong mabait siya, tapos nakita mong Diba? maskad palang Hayop pala, ugali. oo. Diba? Parang yung sabi nga yung the term that she used was merong disconnect. Oo. Diba? Oo. May disconnect, parang doble cara. Ay, naku, ang dami natin kakilalang ganyan, Oo, di ba? totoo yan, No? partner. And alam mo, recently lang din, meron ako nakausap na yung issue about mental health, totoo kasi yun eh. Alam mo, sa totoo lang, baka naman din, merong something yung mister mo, kaya siya ganyan. Kasi, ito true to life story, partner, na kwento ng kakilala, na yung nakaka-lurky, na nakakatakot, na nakaka-amaze, yung how complicated the brain is. Na tipong yes. pwede kang magkaroon ng iba't ibang personalidad. Yung parang napapanood mo lang sa pelikula na akala mo hindi totoo. Ito, meron palang mga ganun talaga in real life. And sometimes, hindi nila sinasadya kasi ibang personality nila yung parang lumalabas. Yes. Parang mga ganun. Totoo yun Yung mga ganon. kailangan po ng dito, ng malalim na pangunawa pag talagang personalidad yung pinag-uusapan. Oo, kasi baka mentally may problem, ganyan. May condition, May na condition kailangan pala. ng professional Correct. help. Kasi partner, I know of a person na na dati siyang madre na lumabas. Tapos hindi na niya mahal ang Diyos or hindi dahil sa hindi niya gustong i-dedicate yung life niya, kundi meron pala siyang mental condition na parang nagsisplit eh. May yung parang bipolar, parang gano'n na kaya pala nung kahit madre siya, ang sungit niya, partner, parang totoo ba? Paano ka nakapasok? Alam mo, hindi naman sa pagiging judgmental, hindi naman sa pagiging gano'n. Kaya may isip mo, di ba, parang lahat ng kakilala mong madre, parang, hi, Nicole. Ganan. Hi, Chris. Oo, di ba? What a beautiful day. Nakakahiya pag ganyan yung mga kausap mo, nas bigla ka na pautot. Mas malakas pa yung utot mo sa buka. Sa buka ng bibig niya. Nakakahiya yung puwet mo. Yung ganyan yung Diba? usap, tapos bigla ka na, Tapos bigla, diba? Busarga yung utot Oo. mo. Parang feeling mo dun sa mga taong ganyan malumanay, yung utot nila parang malumanay din. Parang, ganun lang. Todo na yun. Ibinigay niya na yung todo niya. Inanan niya na, in-all out na. Ito na yung parang pag wala nakakakita, wala Yung nakakarinig. sagad na. Sinagad na, pero, ganun lang. Ano ba yun? Ibang-iba sa'yo, no? Oo, sa akin talaga. Kung ano daw po yung lakas ng bukas ng bunganga. Yun din daw yung utot. Kanina na part Armalite yung akin eh. Sabi ko, buti na lang 5 a.m. pa lang. Wala pa makakarinig. Yung tas may kasunod mo. Nakakatakot pag ganyan yung tunog para may kasamang friends. Wala naman siyang friends. So far. Diba? So, alam mo yun, parang, tas may disconnect talaga kasi ganun siya kalumanay when she's, talagang at her madre mode. Tas bigla na lang siyang magiging masungit na nakakatakot siya. Alam mo yun, yung parang ganun. Tas yung pala, meron palang mental condition. Or may pinagdadaanan, posibleng Oo, gano'n. correct. May parang ganun. So, pero syempre, kailangan kasing i-address yun. Hindi mo pwedeng Yes. sabihin, intindihin na lang natin, ganun. So, syempre, intindihin mo kasi hindi naman niya siguro kagustuhan kasi nga mental Pero syempre, kailangan i-address yung mental issue. Yes. Oo, tama yun. hindi siya joke ha. Ba kasi sasabihin mo, nako, papansin, or nako, hindi eh. May mga bagay na parang kahit ayaw nila, hindi nila makontrol kasi nga, may imbalance. Parang totoo ganon. Pero balik lang tayo kay Mary. Okay na nakawala ka na.
Okay na nakawala. Hindi naman sa dinedefend namin yung, wala lang, pag-usapan lang. Hindi naman sa dinedefend namin yung yung mister mo na baka kasi may mental pero baka kasi may ganun, 'di ba? Pero sa totoo lang, it's great. Actually, yung title number 9, Amazing Grace. It's great na nakawala ka. It's great that you are now free. Yung ulitin namin, no, kailangan ng malalim na pangunawa when we're talking of parang behavior. Oo, correct. Yes, mental issue. And yun yung mga ganitong anong tawag dito, galawan ng asawa mo. Ako nung nag-test din ako, partner, ng parang personality test. Okay. May mga ganun eh. And lumabas sa akin, nagulat ako 2. Ay, totoo ba? Oo, kasi normally Naninervous tuloy ako. Meron akong a-attendant, partner. Parang ayoko na lang attendant. Parang what you don't know won't hurt you ba? Or mas maganda naman? Ano lumabas sa personalidad? Ay, di ako na mag-interpret. Wag, mamaya mo na ikwento. Sige, pag nag-connect ka. Ito ka, partner. Wag na, baka mamaya. Ano masabi ko eh? Meron kang, pero hindi ko makita yung dual personality mo eh. Kasi I just see the personality na yung parang feeling ko yung handa kang tiisin ng lahat, gano'n. Kaya kong pasading ng dig, Oo, kaya mo Sharon Cuneta ang peg. Wala bang mas bata, partner? Pasan ko ang daigdig. Wala bang mas bagong pelikula? Ano ba, gano'n? So, ano yung isa? Maganda yung nagkaroon kami Saan mo yan gusto ko? Pwede online. Ay, nakakatakot naman online lang. May mag-guide. Legit yun. May mag-guide. Kasi ikaw naman yung sasagot sa sarili mo eh. So, kailangan honest ka sa sarili mo. Yes. So, totoo yun. So, ang gusto nating i-point out dito, tama yun. Kailangan maging self-aware ka. Kailangan na kilala mong mabuti yung sarili mo para tumama yung labas sa personality test mo. So, ako 2 personality na parang isang maingay at saka isang tahimik. Doon ko napagtanto. Noong una nag-worry ako. Okay. Kaya na-connect ko si Chris Chuper at saka si Adrian. Posible kasing nag-manifest yung karakter ni Chris Chuper. Nata-nervous ako sa word na manifest. Bakit gano'n? Parang lumabas din. Kasi may tinatanong na parang ganito ka ba kapag kasama mo mga tao, maingay ka ba? Pero minsan you prefer to be alone. May mga ganun. May mga ganung question. So nung tinanong ko yung professor, sabi ko, Prof, bakit sa klase namin parang 3 lang kami na naglumbas yung 2 yung personality. And the yung rest, iba 15. Ay, lugi. mas kabog pala. Kabugeri mga classmates mo. 15 yung sa kanila, 2 ka lang. Wala. Panis. Yung iba, Nalungkot ako, 2 lang yung sa akin, sa kanila 15. 2. Okay. At sa kanila, majority, isa lang yung personality type nila. Really? Oo. Okay. So, isipin mo, parang napaka-ano naman namin, kakaiba. So, hindi kami, kasama sa mga ordinaryong tao, sabi namin. Sabi niya, that's normal. May mga ganyan talagang tao. Hindi ka naman talaga ordinary. Oo, yun nga, na-connect may sapak ka eh. Ba't gano'n, no? Kapag ka English, you're not ordinary. You are, you're extraordinary. Diba? Yes. Pag tinagalog, may sapak ka eh. Okay. Kakaiba ka. Oo, diba? kakaiba. O, tapos? So, nakonect ko nung nilatag ko, inaral ko talaga eh, yung kailangan, totoo yun, maging self-aware ka. So, inaral kayo nga, karakter to ni Chris. And Chris Chuper is a totally different character from Adrian. So, 2 yung nagiging character. Isipin mo pero ibig sabihin na develop lang yan nung naging Chris Chuper ka. Yes, posible. Totoo yun. Kasi, so, ibig sabihin, hindi porke isa lang ang personality mo ngayon, yan na yung personality mo hanggang pagtanda. Posibleng mag-change. Yes. So, kaya minsan, kunyari, nasa klase, ano ba ako ngayon? Si Adrian ba ako si Chris Chuper? Ay, nervous naman ako sa mga ganyan mo. Unlike yung malinaw yun sa iyo eh. Ikaw, kung paano kang napapakinggan ng tao ngayon, ganun ka din in real life. Uy, pero hindi ako maiingay Naubo ako sa sarili ko sa sarili kong pagde-deny. Babagsakan ka ng ilaw at saka ng aircon split type ka. Nagalit silang lahat sa'yo nung sinabi mong tahimik ang tao. Yung turtle ko parang lalong sumikip. Parang sumikip siya sa leeg ko. Talaga ba? Hindi ka maingay na lagay na yan. Hindi. Malalaman natin. Saan ang galing? Define katahimikan nga. Baka meron akong definition
definition na hindi mo definition ng katahimikan. Oo, tama. So yun. Ay, parang kumbaga yung sa akin, parang naturally extrovert na. Kumbaga parang alam mo na magsasalita, hindi na lang tatahimik, 'di ba? Posible makapag-away kung kinakailangan. Yun na yun, parang gano'n. Yes. So, isa lang yung akin. Unfair. Isa lang yung Pero personality. Pero may iba ka pa palang personality saan na hindi mo yan? na-discover. Kaya lang partner, may professor ka. Wala akong prof. Hindi, Sino mag-interpret? Pag may question ka lang naman, kagaya sa akin, parang nagulat ako, kaiba sa akin. Pero minsan mag-a-agree ka doon sa result eh. Na parang, ay, nga, ako to. Ay, tama siya. Iba pa yun doon sa test ng Ikigai, na mga strengths and iba pa yun. Iba yung... Ang dami naman. Ito talaga mahirap. Kung gusto mo lang maging maligaya sa buhay, gamit mo yung Ikigai. Oo, yung Ikigai naman, is identifying your strength. Diba? Finding your purpose. Bakit pala dito? Ay, saan pala ako magaling? Yan, so, doon ako papunta. Parang ganun. So, ito namang personality. Para matakot ka lang sa sarili mo. Type mo, Enneagram. Ano spelling? Hindi ko rin kayang spell. Ano spelling? Baka magkamali kaming lahat para ma-type ni Boy Pindot dito sa comment section. Enneagram. Ilang. Ilang. Doon lang inabot yung spelling. Nakakaloka. Enneagram. Enneagram. G-R-A-M. Yan. Legit, pero mas maganda, partner, kung may magi-interpret ng tama. Or it will interpret. Sasabihin nun, ay, dalawa yung personality mo. May ganun na po sa dulo. May bayad ba yan? Kasi kung may bayad, ayoko na. Ayaw na. Ang dami. Alam ko, libre lang. Pwede mong try ngayon. Ay, sige. Try mo. Sinawag na. Sandali, ano bang ita-type? Ay, teka lang. Enneagram, Anong spelling? Ang hirap. Hirap naman ng life. Wala bang Enya. Enya. E-N-E-A. Oo. E-N-E-A. Enneagram test. Yes. Okay. Nandyan. Tapos may mga... E-double-N. Ay, double N ba isa? Kita mo na. Akala ko double G. Ito ba yun, partner? IEQ9. Ano ba yan? Patingin nga. Enneagram test, start your journey. Yan, may mga ganyan. Ito. Ay, ano ba yan? Natulog yung gamot ko. The Enneagram Personality Test. Yan. Ito na. Ito, ititake ko na to kasi nakalagay, the free. Okay. Doon na tayo sa libre. O mamaya, tapusin. At maganda yun kasi, kagaya halimbawa, sa asawa ni Mary, pwede siyang pwede niya malaman yung yung personalidad niya. So kung pag nalaman mo may mali, baka pwede mong i-address, pwede mong i-correct, and kung kailangan ng professional help, pwede namang gawin din. Diba? So maganda yung nakakatulong kasi kilala natin mabuti yung sarili natin. Diba? Para alam natin kung paano tayo mag-behave sa family, sa ibang tao, mga ganon. Alam mo, Mary, pasensya ka na kung halimbawa hindi namin masyado na-dwell yung amazing grace mo. It's this is just siguro something na parang relatively new to us, 'di ba? Yung ganun, tas may mga dagdag kaalaman, may mga nakausap. Kaya doon kami nag-focus doon sa mental condition probably ng mister mo. But now that you are free, babalik lang kami. That is definitely God's amazing grace for you. Ito yung pagpapatunay, 'di ba, na merong Diyos na nagbabantay talaga sa atin. Tsaka wag po tayong tiis ng tiis. Yes. Minsan talaga akala lang natin mahal pa natin, hindi na pala. Correct. Diba? Dahil lamang gusto nating magtiis. Tsaka ito pwede mo rin pagbasehan kung komportable ka sa naging decision mo. Maluwag kang nakakahinga ngayon. Katulad niyan. You made the right decision. Diba? Parang feeling niya nabunutan talaga siya ng 52 na tinik. Ay nako, diba? bongga ka. Tama. Diba? So thank you, Mary, for sharing your story with us. Batiin lang natin, nakatutok sa atin si Miss Mayate Quinto. Hi! And birthday daw din ni Bima Ferreros today. Aba, ganyan talaga. Alam mo pag November, yung mga Sagittarius. Yan. Mapagbigay yan. Hindi yan papayag binati sa radyo nang hindi magpapadala ng foods. Ay, naamoy ko na nga yung barbecue, partner. Bukang paparating na eh. Nako, feel ko na talaga. Ang crunchy ng belly lechon. Ito, nag-celebrate din ng birthday yesterday ang aking napakagandang tita. Uy, tita! Ate Luming Rosales. Yan, ng Santor, Chaong Quezon. Yan, akala ko Santorini, Greece. Chaong Quezon lang pala. Sinturisan. Akala ko Sinturisan. Ayan, hello, Quezon. happy birthday!
Ayan. Ate Luming, happy birthday. And again, sa lahat po nagsiselebrate ng kanilang mga birthday, congratulations. And lagi mo tatandaan, celebrating your birthday is a blessing from God. Yes. Again, kung ikaw ay merong kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!